Sa lumipas na 7 taon, halos nakalimutan ko na ang nangyari sa amin ng mga kaibigan ko. Nawala na rin sa isip ko ang magiganti pa kay Emong. Pero gaya ng madalas nilang sabihin, aatake ang magnanakaw sa hindi mo inaasahang pagkakataon. At sa pagkakataong ito ay mistulang pinatay na rin ako ni Emong nang dukutin niya ang asawa at panganay kong anak. Lahat na ng paraan ay halos ginawa ko na upang umiwas at taguan siya. Pero sa bandang huli ay natagpuan niya pa rin kami. Bakit ba sagad na lang ang galit niya sa akin? Dahil basta ako lang ang nakatakas sa grupo? Hindi ko maintindihan kung bakit hindi niya ako nilulubayan. Dapat nga ako pa ang magiganti sa kanya. Pero parang siya pa tong agresibo. Sa totoo lang, nanlambot ako nang ibalita sa akin ng nanay ko ang pagdukot sa kanila ng mga hindi kilalang kalalakihan. Nag-iwan pa ito ng mensahe. Nahihintayin daw ako ni Emong sa dating lugar. Bakit ba hindi pa sila nakontento sa mga ginawa nila dati? Hindi lang pala ang grupo namin ang biniktima nila. Maging ang mga kaibigan ng aking asawang si Hazel ay ganun din ang ginawa nila. Bale pareho pala kami ng asawa ko na lone survivor. Pero hindi naman talaga lone kasi magkasama kami nakaligtas. Pareho pala ang aming naging kapalaran. Nang araw na yon ay inubos ko na ang takot at lungkot sa aking katawan. Inihanda ko na ang sarili ko at nakapagpasya na ako. Pupuntahan ko ang kuta nila Emong. Hindi ko siya mapapatawad sa oras na may mangyari sa mag-ina ko. Kung kinakailangan makipagkagatan ako sa kanya, ay gagawin ko. Mapatay ko lang siya. Nakalimutan niya na yata na pareho kaming dating birador. Pareho lang buo ang loob namin. Ngayon ay magkakasubukan kaming muli. Bago ako nagtungo sa probinsyang yon, ay sumangguni muna ako sa naging kaibigan kong albularyo. Naisa na ako samahan ni Tata Cecilio, pero sadyang maedad na ito at hindi na kayang bumiyahe pa ng malayo. Sa norte pa kasi itong lugar namin, sa timog ako pupunta. Pero hindi pumayag ang matanda na sumugod ako doon ng mag-isa. Pinasamahan niya ako sa kanyang 2 estudyante. Sa totoo lang, hindi na bata ang mga ito. Matatagal na rin manggagamot. Bali sa kanya lang natuto. Tinanggihan ko yon, pero naging mapilit sila. Minsan ko na kasing nailigtas ang buhay ng kanilang guro nang ma-ospital ito sanhi ng malalang karamdaman. Panahon na raw upang makabayad sila sa ginawa kong kabutihan. Hindi naman ako humingi ng kapalit, pero talaga mapilit sila. At dahil doon ay laking pasasalamat ko. Ipinabaon sa akin na matanda ang iba't ibang gamit pangontra sa aswang, buntot pagi, tansong punyal, tabak na may orasyon, medalyon na may dasal at kung ano-ano pa. Buo na ang pasya ko. Patay na akong patay. Umalis ako sa bahay na hindi na umaasang makakabalik pa ng buhay. Alam kong hindi pangkaraniwang digmaan ang susuungin ko. Sa isip-isip ko, di bali nang mamatay, mailigtas ko lamang ang mag-ina ko. Maaga pa lang ay tumulak na kami patungong Quezon, sakay ng SUV ko. Nakalimutan ko sabihin sa inyo, medyo umasenso na pala ang buhay ko. Malaking tulong ang parting nakuha ko mula sa huling lakad namin. Sinikap ko talaga mapalago ang negosyong aking itinayo. Oo, alam ko ang nasa isip mo. Masama na kung masama, pero nagagamit ko rin naman yon sa pagtulong sa mga nangangailangan. Hindi na ako mangangatwiran pa. Pero pinipilit ko namang itama ang lahat ng mali sa buhay ko dati. Balik tayo sa eksena. Hapon na nang marating namin ang rest house na inupahan namin dati. Nandun pa rin naman yon. Medyo naluma lang ng konti. Pero kung titignan, hindi naman mahalata yun. Muling nagbalik sa aking alaala ang lahat ng nangyari dito. Naisip ko tuloy, kabayaran na ba ang lahat ng ito sa mga mali naming gawain nun?
nanumbalik sa aking kaisipan ang mga panahon na una kami nagkakilala. Si Emong ang una ko nakasalamuha. Sa totoo lang, sa lansangan kami nagkakilala, hindi bilang magkaibigan, kundi magkaaway. Pinuno siya ng gang na kalaban namin. Ganon din naman ang posisyon ko. Halos ilang beses din nagkasagupa ang grupo namin. Hindi lang talaga namin natsatsambahan ang isa't isa. Hanggang sa dumating ang oras na hinamon ko na siya. Kung sino ang matatalo sa suntukan naming dalawa ay magpapasakop ang buong grupo sa magwawagi. Aanib kumbaga. Hindi naman magpapaalipin pero aanib ang matatalo. Hindi na nakatanggi si Ungas. Wala kahiyaan na. Naisip ko kasi kesa marami pang madami na kagrupo namin, bakit hindi na lang kaming dalawa mismo ang magtuos? Sa totoo lang, nahirapan ako sa kanya pero nabigo siyang talunin ako. Simula nga nun ay parang naging under ko na siya pero nirespeto ko siya at kaibigan ang naging turing namin sa isa't isa. Ito namang si Gerald ay isang matalinong estudyante pero napakapilyo. Minsan na siyang muntik mamatay sa kamay ng ibang gang. Mabutit na iligtas namin siya ni Emong. Si Maki naman, laging binubuli ng mga kabataan sa lugar nila. Naging kasundo niya si Gerald. Kaya ayun, naglayas din silang dalawa. At tulad namin ni Emong, sa estero na rin sila nanirahan. At ang panghuli ay si Jack. Matapang ang tibo na yon, buo ang loob. At sa kanya nagmula ang ideyang pagpasok namin sa mga iligal na gawain. Pwera lang droga. Yun talaga ang pinakaiiwasan namin. And the rest is history. Naputol ang pagninilay-nilay ko nang may tumawag sa pangalan ko. Pamilyar ang boses na yon. Si Emong. Maligayang pagbabalik, mahal kong kaibigan. Hayop ka, Emong. Ilabas mo ang mag-ina ko. Hinding-hindi kita mapapatawad sa oras na may mangyaring masama sa kanila. Marco, ganyan bang pagbating isasalubong mo sa amin? Maki, Hindi mo ba kami na-miss, Marco? Ang daya mo. Iniwan mo kami sa ere dito. Jack. Hayop ka, Emong. Hinding-hindi kita mapapatawad sa ginawa mong to. Bakit ba galit na galit ka pa rin sa akin? Pasensya ka na, Marco. Di ba nangako tayo sa isa't isa dati na walang iwanan? Kaya minisyon ko na kayo upang maging kaanib namin mga aswang. Masaya naman dito Sinisiguro kong hindi ka magsisisi. Tama ba ako, Maki? Jack? Tama si Emong, Marco. Bakit ba hindi mo pa kami samahan dito? Siya nga naman, Marco. Sinisiguro kong magugustuhan mong kapangyarihang matatamo mo bilang aswang. Emong, nilason mo pati ang isip nila. Kung ako ang nang iwan sa inyo nung una, sisiguraduhin kong kayo na ang mangiiwan sa akin ngayon. Dahil mauuna kayo patungo sa impyerno. Buong tapang ko sinugod si Emong. Mabilis naman na nagpalit ng anyo ang tatlo kasabay ng kanilang mga kasama. Agad na kumilos ang dalawang albularyo kong kasama. Ang isa ay mabilis na nagtayo ng pambakod paikot sa amin. At ang isa naman ay umusal ng dasal na nagpabagsak sa ibang aswang na nakapalibot sa amin. Hindi makalapit ang mga halimaw pero gamit ang buntot pagi ay nagagawa kong patamaan ang iba sa kanila. Nagsama ka pa talaga ng Alipores, ha? Tingnan natin kung makalabas pa kayo ng buhay dito. Hindi sumuko ang mga aswang. Nagpatuloy ang mga ito sa pag-atake. Maya-maya pa ay nakuhang hawakan ni Emong ang dulo ng buntot pagi at buong lakas niyang hinatak yon. Kitang-kita ko na umapoy ang mga palad niya, ngunit natiis niya ang hapdi nun hanggang sa tuluyan niya nang naagaw ang sandatang yon.
Sorry naman. Hindi kasi talaga ako sanay na gumamit nun. Itinara ko ang tabak sa lupa. At nang hugutin ko yon, ay epektibo ko itong nagamit laban sa mga aswang na pilit na lumalapit sa amin. Ang iba sa kanila ay nalulusaw kapag napapadikit sa pangbakod na itinayo ni Dolfo. Epektibo rin ang ginawa ng isa ko pang kasama na si Arnulfo. Kitang-kita ko ang gigil sa mga mata ng mga kaibigan ko. Tila sabik sila na tapusin ang buhay ko. Sa totoo lang, kinakain na rin ako ng takot ng mga sandaling yon. Pero panibagong lakas ang tumatalo sa panghihinang nadarama ko sa tuwing naaalala ko ang aking mag-ina. Nagpatuloy ako sa pagpalag sa mga halimaw na nasa paligid namin. Maya-maya pa ay kumabog ang dibdib ko nang sumigaw si Arnulfo sa kasama naming si Dolfo. Bakit daw lumiliit ang pambakod na itinayo nito sa aming paligid? Parang tanga naman ako nagpalingalinga. Malay ko ba sa bakod na yon? Hindi ko naman kasi nakikita. Agad ako lumapit sa dalawa nang tawagin nila ako. Hindi na raw kasi ligtas ang lumayo sa tabi nila. Tila may mahika daw na kumukontra sa mga orasyong kanilang pinapakawalan. Hindi nga sila nagkamali dahil maya-maya pa ay dumating ang isang matandang babae. Ang pangit nun at talagang hindi kaaya-aya ang itsura. Tao naman siya pero agad kong nahalata na isa siyang mangkukulam. Umuusal din kasi ito ng mga dasal at kung ano-ano pang orasyon. Ang malas, mukhang no match ang dalawang albularyong kasama ko. Napilitan na ako magsaboy ng asin sa mga kalaban habang nagtutulong naman ang dalawa laban sa mangkukulam. Oo nga't nasusugatan ko ang mga halimaw pero sa dami nila, alam kong hindi sasapat ang asin na dala ko. Hindi nga nagtagal ay tuluyan ang nabasag ang tila invisible shield na pumuprotekta sa amin. Wala na kaming nagawa kundi ang pumalag ng mano-mano. Lugi ako sa dalawa. Sanay kasi sila. Nakakasabay sila sa kabila ng dami ng kalaban. Ako naman ay napilitan ng gumamit ng tabak at punyal. Kaso parami na ng parami ang tama ko. Halos matadtad na ako ng kalmot ng mga aswang. Maya-maya pa ay napansin ko ang pagdating ng isang matandang lalaki. Nagtaka ako kasi nasaan yung tao lang ito at tila natatarantang lumapit si Emong sa kanya. Ama, maraming salamat po sa pagdating at pagtulong sa amin. Siya nga po pala ang isa sa mga kaibigan ko. Ang nag-iisang tao na naging dahilan ng pagkabigo ng unang misyon ko. Magaling. Magaling at napabalik mo siya. Pero ang mas importante sa akin ay ang kanyang asawa. Nagpantig-anteng ako sa sinabing yon ni Tanda. Mukhang may balak pamanyakin si Hazel ko. Makalapit lang talaga ako sa hukluban na yon ay tatagpasin ko ang leeg niya. Patuloy kami nakipagsagupaan sa mga halimaw. Sa kabila ng mga natamo kong sugat, ay hindi naman masyadong nakapekto yon sa bawat galaw ko. Malamang dahil sa mga kung ano-anong medalyon at dasal ang ikinarga sa akin ni Tatay Cecilio. Sobrang dami nila at halos hindi ko na mabilang. Para kasing mas lalo pang nadadagdagan ang puwersa nila. Malamang kasamang dumating ng mga yon si Tanda. Grabe, hindi na mabilang ang napas lang namin tatlo. Matindi rin talaga tong dalawang kasama ko. Pero sa totoo lang, tagilid kami dito. Nararamdaman ko kasing hindi na kami tatagal sa ganitong katayuan. Dahil tulad ko, ay marami na ring natamong tama ang dalawa. At kapag tumagal pa ng konti, ay hindi malabong sabay-sabay kaming tumumba. Hindi nga ako nagkamali dahil dumating ang sandali na lantang gulay na kaming napaligiran ng mga aswang. Pero maya-maya ay tumigil sa pag-atake ang mga kalaban namin.
Sumuko ka na, Marco! Bago pa magbagong isip ko! Tulad ng dati, hindi pa rin mag-iiba ang pasya ko, Emong. Hindi ako magiging katulad nyo. Natigalgalan ako nang marinig ko ang malakas na tinig ni Hazel. Tinatawag nito ang pangalan ko. Nang lumingon ako sa likuran, ay natanaw ko ang naiyak kong may bahay. Nasa tabi nito ang takot na takot kong anak. Hazel! Anak! Ayos lang ba kayo? Hindi ba nila kayo sinaktan? Marco, patawad. Umalis ka na at iligtas mo na ang sarili mo. Ano bang pinagsasasabi mo? Bakit ka nagsasalita ng ganyan? Bibigyan pa kita ng huling pagkakataon, Marco. Buhay niyo ng pamilya mo o aanib ka na sa amin. Hindi ako agad nakatugon. Sa halip ay napaluha ako at nanghihinang napaluhod. Marco, huwag mong gawin yan. Huwag ka makinig sa kanya. Mas lalo pa ako nalambot nang makita kong sinakal ni Emong ang pinakamamahal ko na si Hazel. Hayop ka, Emong. Bitiwan mo ang asawa ko. Tinawanan lang ako ni Ungas habang patuloy nitong sinasakal si Hazel. Ang tagpo na yon ang tila nagbigay sa akin ng panibagong lakas upang bumangon. Ipinukol ko kay Emong ang tansong punyal na dala ko. Pero parang laruan lang yon na sinalo ni Tanda. Sa palagay ko ay biyanan yun ni Emong at kanilang pinuno. Gamit ang natitira kong lakas ay inatake ko si Emong gamit ang tabak ni Tatay Cecilio. Laking gulat ko nang saluhin niya lang yon gamit ang kanyang isang kamay. Nagkasugat siya pero tila kagat lang yun ng langgam para sa kanya. Ni hindi ko kasi napansin na napangiwi man lang ng konti ang kanyang muka. Tuluyan niya ng binitawan si Hazel at ako naman ang binalingan niya. Kakaiba ang lakas at abilidad ni Emong. Malayong malayo kumpara sa mga aswang na nakalaban namin kanina. Ngunit laking pagtataka ko nang muli siyang bumalik sa anyong tao. Gaya ng dati, Marco. Bakit hindi natin itanto sa mano-mano? Kung sino matatalo ay magpapasakop sa mananalo. Minsan na akong nabigo sa'yo. Ngunit sa pagkakataong ito ay wala ka ng pag-asa sa akin. Tinatanggap ko ang hamon mo at sisiguraduhin kong hindi magiging madali ito para sa'yo. Muli kaming nagtagisan ni Emong. Alam ko naman talaga na wala na akong laban sa kanya. Nilalakasan ko na lang ang loob ko. Kumbaga, dinadaan ko na lang sa darag. Kaso, hindi talaga umubra. Sobrang lakas niya. Sa bawat 10 suntok na naipapatama ko sa kanya, ay isa lang ang katumbas nun. Dahil sa bawat lapat ng kamaon niya sa akin, ay talaga naman tumatalsik ako ng bahagya. Sa huli, ay lantang gulay akong bumagsak. Mula sa lupa, ay sinakal ako ni Emong hanggang maiangat niya ako. Hindi ka pa rin nagbabago, Marco. Hanggang sa laban na to, hindi ka pa rin sa akin nagpapatalo. Bitawan mo ako! Paslangin mo na lang ako, Emong. At pakawalan mo ang mag-ina ko. Bueno. Kung yan ang hiling mo ay tatapusin na kita. Yeah! Wala na ako nagawa, kundi ipikit na lang ang aking mga mata at sinusubukan tanggapin ang aking katapusan. Pero laking pagtataka ko dahil habang nakasara ang aking mga mata ay binitiwan ako ni Emong at tila may komosyon na naganap sa paligid. Hindi ako makapaniwala. Totoo ba tong nakikita ko?
Shit! Bakit nangyari ang mga bagay na to? Ang pinakamamahal kong asawa ay tila nag-iba na ang itsura. Tinupuan na ito ng matatalim na pangil at nanlilisik na rin ang mapupulang mata nito na ngayon ay kagat-kagat na ang balikat ni Emong. Hazel! Isa ka na ring aswang! Kaagad na tumakbo at yumakap sa akin ang aming anak habang nagpapambuno ang dalawa. Tinama ko ng buong buo ang yakap na yon mula sa aming panganay. Yakap na baka sa huling pagkakataon ko na lang madadama. Wala na ring nagawa si Hazel nang pinagtulungan na siya ng iba pang mga aswang at ang hudas na si Emong ay muli pang nakabangon. Unti-unting lumapit sa akin si Tanda at talaga namang kumabog ang dibdib ko nang biglang humaba ang mga kuko nito at umarko yon sa ere tungo sa amin ng anak ko. Mabilis kong niyakap ang aking panganay at tumalikod ako upang harangin ang pag-ataking yon gamit ang aking katawan. Marco! Ilang segundo pa bago ko imulat ang aking mga mata. Hindi ako makapaniwala sa nasasaksihan ko. Isang grupo ng mga aswang ang umatake kila Emong. Hindi ko alam kung saan sila galing at kung sino sila. Niwala din akong ideya sa motibo ng pagsugod ng mga aswang na yon. Ewan, basta ang mahalaga sa akin ngayon ay ang kaligtasan ng mag-ina ko. Kaagad kami tumakbo papalayo nila Dolfo at Arnolfo kasama ng anak ko. Muling umusal ang dalawa at nagtayo ng pambakod paikot sa amin. Sinubukan kong tawagin si Hazel pero abala ito sa pakikidigma kila Emong. Grabe ang labanan na naganap sa pagitan nila. Madugo at brutal. Ngipin sa ngipin, kuko sa kuko, sagupaan ng mga halimaw na kahit sa panaginip ay hindi ko naisip na masasaksihan ko. Gulong-gulo pa rin talaga ang isip ko. Hindi ko matanggap ang nangyari sa kabiyak kong si Hazel. Isa na siya ngayong mabangis na halimaw. Kitang-kita ko kung papaano niyang madaling napapaslang ang mga kalaban niya. Dumating pa sa punto na tuluyan niya na ring napaslang si Emong. Maging si Jack at Maki ay napatay na rin ng mga umataking aswang. Malakas din talaga si Tanda pero malakas din ang nakatapat niyang aswang. Marahil yun ang pinuno ng mga umatake sa kanila. Nang mapansin nilang tagalid na ang laban, ay sabay-sabay na nagpulasan sila Tanda pero iilan na lamang ang natira sa kanila. Matapos ang madugong digmaan, ay unti-unting lumapit sa amin si Hazel. Salamat naman, ligtas siya at nasaan yung tao na rin. Mahigpit siyang yumakap sa aming mag-ama habang lumuluha. Mahal, ayos ka lang ba? Anong nangyari sa'yo? Lalo pang humigpit ang yakap sa akin ni Hazel habang patuloy pa rin sa pag-iyak. Marco, mahal ko. Patawarin mo ako. Mahal, huwag kang humingi ng tawad sa akin. Wala ka namang kasalanan sa mga nangyaring to eh. Ang habol talaga nila Emong ay ako. Nadamay lang kayo. Lalo ka na. Ginawa ka rin nilang kauri nila. Marco, meron akong kailangang ipagtapat sa'yo. Natulala na lang ako sa mga sumunod na sinabi ni Hazel. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko nang tumambad sa akin ang katotohanan. Ang aking asawa, ang babaeng minahal ko at nakasama sa loob ng 7 taon, ay isa pala talagang aswang. Siya ang anak ng pinuno ng mga umataking aswang kila Emong. Noong gabing muntik ko na siyang masagasaan, ay hinahabol pala talaga siya ng aswang. Nakatakas pala siya noon mula sa pagkakabihag ng angka nila Emong.
hindi rin totoo na may mga kaibigan siyang pinaslang tulad na nangyari sa aming grupo. Ang buong akala daw ng mga kalahi niya ay tuluyan na siyang napaslang nila Emong. Kaya't mula nga noon ay mas lalong umigting ang hidwaan ng dalawang lahi. Sadyang mas malakas at makapangyarihan daw sila Emong kumpara sa lahi nila Hazel. Pero nang mabalitaan ng kanyang ama na buhay pa siya, ay wala na itong pag-aalinlangang umatake. Dala ang buong puwersa ng kanilang lahi. Ngayon alam ko na kung bakit pilit na inililihim sa akin ni Hazel ang tungkol sa kanyang pamilya. Ang pagpapakilala niya kasi sa akin ay ulila na siyang lubos. Buong akala ko pa naman ay ako lang ang rason kung bakit muli kaming napunta sa lugar na ito. Mas may mabigat palang dahilan, at yun ay ang aking kabiyak na si Hazel. Balak siyang gawing bihag ng lahi nila Emong upang tuluyang mapasuko ang kanyang ama at mapagarian ang lugar na ito. Sa totoo lang ay hindi ko alam ang itutugon ko sa mga revelasyong natuklasan ko. Ngunit nang makita ko ang ngiti sa labi ng aking anak, ay kaagad ko namang natanggap ang nakaraan ng aking asawa. Sino ba naman ako para mag-inarte pa? Maipagpapalit ko ba ang nabuo naming pamilya ni Hazel nang dahil lang sa tunay niyang pagkatao? Naisip ko na wala na nga palang ibang mahalaga maliban sa kanila.